Yes mga kaguso, kaon sa kami nag-oktabliya kay may sobra man kanon, tagtabliya na mo mga kagusok. Yan, sarap yummy mga kaigsoon, mga followers, mga viewers. Kung medyo sobra pagkaon, medyo buhaton, medyo tagughon, medyo butang og tabliya para di sayang kanon, no, di ba? Makita na to mga kaigsuonan, no, tag-uno pag karaw-karaw ni kaguso kay parang espiso ang tabliya mga kaigsuonan. Na pure na tabliya, na shashi tagbutang nako mga kaguso kay para lami siya mga kagusok yan. Dahil mga shashi di ba? Ako sa bubuan hinahinay kay para maluwa mga lapot yan mga kaigsuonan, no? Yan, lapot. Pag kuman pagbubo ng kuan mga kaigsuonan, karawon kay para malapot. Yan. Kung di malapot para makuha ng gawas sa lami iba. Yan, mura siya siya. Makaon kang siya. Yan mga kagusok. Shout out sa ating mga viewers diya kung hilig mga tabliya jari raw. May pagluto para lami ang tabliya. Dami ko ng tabliya gikan sa kantilan. Nagatukot siyang gigain nagpait ko ng tabliya sa gikan sa kantilan. Mura na mga kaigsuonan, daghang salamat para jaw na adlaw mga kagusok.